siya'y papurihan, Diyos ng lahat o papuri. Sa kaitasan, siya'y papurihan, ngayon at magpakailanman. Umawit ang daigdigan, lahat ng naroroon. Umawit ang sangkatauhan, purihin ng Panginoon. Papuri sa kaitasan, siya'y papurihan, Diyos ng lahat o papuri. Sa kaitasan, siya'y papurihan, ngayon at magpakailanman. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Ang pagpapala ng ating Panginoon sa Kristo, ang pag-ibig ng Diyos Ama, at ang pakikipagkaisa ng Espiritu Santo na way suma inyong lahat. At sumaiyo rin. Ang banal na misa ay ginintuang pagkakataon upang tayo magpasalamat sa mga biyayang ipinagkakaloob niya sa atin. Mga kapatid, aminin po natin ating makasalanan upang tayo maging marapat gumanap sa banal na pagdiriwang. Inaamin ko sa makapangyarihang Diyos at sa inyo mga kapatid, naluba akong nagkasala sa isip, sa salita, at sa gawa, at sa aking pagkukulang, kaya isinasamo ko sa mahal na Birheng Maria, sa lahat ng mga anghel at mga banal, at sa inyo mga kapatid, na ako'y ipanalangin sa Panginoong ating Diyos. Kaawaan tayo ng makapangyarihang Diyos, patawarin tayo sa ating makasalanan at patnubayan tayo sa buhay na walang hanggan. Amen. Panginoon, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Kristo, kaawaan mo kami. Kristo, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Manalangin tayo. Ama naming makapangyarihan, ang langit at lupa ay iyong pinamamahalaan. Dinggin mo ang pagluhog ng iyong sambayanan. At pagkalooban mo kami ng kapayapaan araw-araw sa pamamagitan ng Jesucristo kasama ng Espiritu Santo magpa sa walang hanggan. Amen. Pagbasa mula sa unang aklat ni Samuel. Nung mga araw na iyon, sinabi ng Panginoon kay Samuel, "Huwag mong ikalungkot ng labis ang pagkaalis ko kay Saul bilang hari. Magdala ka ng langis at pumunta ka kay Jesse na taga Bethlehem, sapagkat pinili ko ng maging hari ang isa sa kanyang mga anak." Sumagot si Samuel, "Paano ako pupunta roon? Tiyak na papatayin ako ni Saul kapag nalaman niyang nagpunta ako roon." Sinabi ng Panginoon, "Magdala ka ng isang dumalagang baka at sabihin mong maghahandog ka sa akin. Anyayahan mo si Jesse at ituturo ko sa iyo kung ano ang gagawin mo at kung sino ang paghiran mo ng langis." Sinunod ni Samuel ang utos sa kanya ng Panginoon. Nagpunta nga siya sa Bethlehem. Siya'y sinalubong ng matatanda ng lungsod at nanginginig na tinanong, "Sa ikabubuti ba namin ang iyong pagparito?" "Oo," sagot niya. "Naparito ako upang maghandog sa Panginoon. Ihanda ninyo ang inyong sarili at sumama kayo sa akin." Pinahanda rin niya si Jesse at ang mga anak nito at inanyayahan sa paghahandog. Nang magkaharap-harap na sila, nakita ni Samuel si Eliab. Pinagmasdan niya itong mabuti at sinabi sa sarili, "Ito siguro ang hinirang ng Panginoon para maging hari." Ngunit sinabi sa kanya ng Panginoon, "Huwag mong tingnan ang kanyang taas at kakisigan. Hindi siya ang hiniram ko. Ang batayan ko
ay ditulad ng batayan ng tao. Panlabas na anyo ang tinitingnan ng tao, ngunit puso ang tinitingnan ko. Pagkaraan ni Eliab, tinawag ni Jesse si Abinadab at pinaraan din sa harapan ni Samuel. Ngunit umiling si Samuel at sinabi, hindi rin siya ang hinirang ng Panginoon. Tinawag ni Jesse si Sama, ngunit sinabi rin ni Samuel na hindi ito ang pinili ng Panginoon. Isa-isang tinawag ni Jesse ang pito niyang anak, ngunit walang pinili sa kanila ang Panginoon. Kaya tinanong ni Samuel si Jesse, wala ka na bang anak kundi iyan? Mayroon pang isa, yung pinakabata at pastol ng aking mga tupa, sagot ni Jesse. Sinabi ni Samuel, ipasundo mo, hindi natin sisimulan ang paghahandog hanggat hindi siya dumarating. At sinundo nga ang anak na ito ni Jesse. Siya'y makisig na binatilyo, malusog at nangungusap ang mga mata. At sinabi ng Panginoon kay Samuel, siya ang hinirang ko. Pahiran mo siya ng langis. Kinuha ni Samuel ang sisidlan ng langis at pinahiran si David sa harapan ng kanyang mga kapatid. At mula noon, sumakanya ang Espiritu ng Panginoon. Pagkatapos, si Samuel ay umuwi sa Rama. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Si David na aking lingkod, ang hirang kong ibinukod. Si David na aking lingkod, ang hinirang kong ibinukod. Ikaw'y magsalita noon pamang una sa mga lingkod mo at ipinakita yaong pangitain. At ito ang badya, aking pinutungan ang isang dakila na aking pinili sa gitna ng madla. Si David na aking lingkod, ang hinirang kong ibinukod. Ang piniling lingkod na ito'y si David, aking pinahiran ng banal na langis. Kaya't palagi ko siyang aakbayan at siya'y lalakas sa aking patnubay. Si David na aking lingkod, ang hinirang kong ibinukod. Ako'y tatawagin Ama niyo'y Diyos, tagapagsanggalang niya'y manunubos. Gagawin ko siyang anak na panganay, mataas na hari nitong daigdigan. Si David na aking lingkod, ang hinirang kong ibinukod. Diyos Ama ni Jesucristo, kami ay liwanagan mo at tutugon kami sa'yo. Sumainyo ang Panginoon. At sumairin. Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Marcos. Papuri sa iyo, Panginoon. Isang araw ng pamamahinga, naparaan si Jesus at ang kanyang mga alagad sa tabi ng triguhan. Habang daay, nangingitil ng uhay ang mga alagad. Kaya't sinabi ng mga pariseo kay Jesus, tingnan mo ang ginawa ng mga alagad. Bawal yan kung araw ng pamamahinga. Sinagot sila ni Jesus, hindi ba ninyo nababasa ang ginawa ni David nung si Abiatar ang pinakapunong saserdote? Nang siya at kanya mga kasamay magutom at walang makain, pumasok siya sa bahay ng Diyos at kumain ng tinapay na nahandog sa Diyos.
Ayon sa utusan, ng mga saserdote lamang ay may karapatang kumain yun. Ngunit kinain yun ni David at binigyan ang kanyang mga kasama. Sinabi pa ni Jesus, itinakda ang araw na pamamahinga para sa kabutihan ng tao. Hindi nilikha ang tao para sa araw ng pamamahinga. Kaya't maging ang araw ng pamamahinga ay nasa ilalim ng kapangyarihan ng anak ng tao. Ang mabuting balita ng Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Hesukristo. Binabati po namin kayo sa pagpapala, pagbibindisyon, pagbibiyaya, pagkakaloob ng napakaraming grasya mula sa ating napakabait na Nuestro Padre Jesus Nazareno. Nawa po ay gumaling ang mga marami nating mga kapatid na nasa karamdaman. Ang ating mapagbasa ngayon, ukol ito sa kailangan natin makita ang lahat mula sa paningin ng pananampalataya. Kung paano ang punto de vista ng Diyos, sana ganun din tayo tumingin sa lahat ng nangyayari sa atin. Makita natin, Panginoon, ano bang sinasabi mo sa amin sa pagsubok na ito? Minsan kasi, meron tayong sariling pamantayan, makitid na ating pag-iisip at doon lang tayo nakakulong. Ika nga, kahit ng Diyos, kinukulong natin sa ating konsepto ng pagka-Diyos ng Diyos. Hayaan natin ang Diyos maging Diyos. Huwag natin siyang makulong. Halimbawa, anong tinutukoy ko? Ating unang pagbasa, pinili ng Diyos ang pangalawang hari ng Israel, si Haring David. Sinabi, kasi ang paano pumili ang tao? Sa panlabas, na naakit ang ating mga mata. Humuhusga ang tao ayon sa panlabas. Ngunit ang puso ang nakikita ng Panginoon. Kasi ang unang hari ng Israel, si Saul, ba? Matangkad? Ba? Guwapong-guwapo? Ba? Artistahin? Oh, doon tayo, doon tayo. Di ba ganun tayo? Kaya nga, nawala na kay Saul ang pabor ng Panginoon. Pipili na ng kapalit ni Saul na mainggitin. Kaya nga si Samuel, nako, eh kung hihirang ako ng kapalit ni Saul, tsak na, nanganganib ang aking buhay. Sabi ng Panginoon, ituturo ko sa iyo. Kasi, isa sa mga anak ni Jesse, eh siyempre si Samuel, baka ito yung mga katangian ng mga magaganda, ito yung mga asal na kailangan para sa magiging hari. Ang tao, tinitingnan sa panlabas, kundi ang Diyos, ang kalooban. Yun ang mahalaga. At si, tinanong nga ni Samuel, kasi ito na yung mga anak ko, ito, magagaling ito, mahusay ito. Wala ka na bang ibang anak? Sabi, ay, meron pa akong na isa pang anak na namamastol. Yun, hanapin mo. Mismong tatay nga eh. Hindi niya inakala. Marami siyang anak, si Jesse. Para maging hari, inisip pa niya ibang mga anak niya. Hindi, mismong tatay na yan, ha? Hindi yung pinili ng Diyos. At nung nakita nga si David, sabi ng Panginoon, buhusan mo siya ng langis sa ulo. Siya ang hiniram ko. Siya ang magiging hari. Sa makatuwid, ang pananaw ng Panginoon ay maging pananaw natin. Ganon din sa Ebanghelyo, ayon kay San Marcos. Yung mga otoridad na reliyoso, ito, bawal. Walang trabaho, walang gawain,
hindi maaari, mahigpit, napaka-stricto. Ito ang araw ng pamamahinga. Bawal magsikilos, bawal magtrabaho, bawal. Yung unang pagbasa tungkol kay David, may patungkol din kay David. Hindi mo ba nabalitaan nung panahon ng taggutom? Si David, naawa siya, nahabag siya sa kanyang mga tauhang na nagugutom. Yung tinapay na para sa mga saserdote, pinakain ni David. Ha? Bawal yun. Pero dahil sa emerhensya, kakaibang mga pangangailangan, dahil sa buhay, wala nang tatalo sa batas ng buhay, di ba? Kung hindi, mamamatay. Kaya ang sabi ng Diyos, ang araw ng pamamahinga ay ginawa para paglingkuran ng tao, hindi kabaliktaran. Hindi yung tao para maglingkod sa batas, araw ng pamamahinga. At pati, para patunayan si Jesus, ang anak ng tao, ang Mesiyas, ang araw ng pamamahinga ay nasa ilalim ng anak ng tao. Hayaan natin si Jesus maging Diyos. Hayaan natin ang Diyos maging Diyos. Huwag natin, o dapat ganito ka. Kinakahon natin, kinukulong natin sa ating, kahit na matalino tayo, sa ating mga konsepto, sa ating ideya kung ano dapat ang Diyos. Mas magaling ka pa sa Diyos. Ano ka? Diyos ka ba? Hayaan mo ang Diyos maging Diyos at tayo sumunod. Muli, ang ating punto de vista, muli ang perspektibo natin, muli ang ating paningin ay ayon sa mata ng Panginoon. Pagninilay lang po sa tulong ni Maria ni San Jose, nawa po tayo po'y maging bukas at bukal at buo ang ating pagsunod at pagtalima sa kalooban ng Diyos sa ating buhay. Minamahal kong mga kapatid, manalangin tayo sa Diyos Amang Tiyan at tinawag tayong maging Kanyang malalayang mga anak sa pamamagitan ng Kanyang na anak na si Jesucristo. Tugon po natin, Panginoon, ng araw ng Pangilin, basbasan mo kami. Panginoon, ng araw ng Pangilin, basbasan mo kami. Ang lahat ng mga Kristiyano, naway ituring ang mga utos ng Diyos bilang pinto ng kalayaan mula sa pagkakasala, manalangin tayo. Panginoon ng Pangilin, basbasan mo kami. Ang lahat ng mga mamabatas, naway gumawa ng mga makataong batas na maglilingkod para sa ikabubuti ng lahat, manalangin tayo. Panginoon ng araw ng Pangilin, basbasan mo kami. Ang batas naway huwag nating ilagay ng higit pa sa ating pagkatao, bagkus unahin ang pagpapatupad ng dakilang utos ng magmahalan tayo, manalangin tayo. Panginoon ng araw ng Pangilin, basbasan mo kami. Sa mga nababahala sa kanilang karamdaman, naway makatagpo sila na kaginhawaan at lakas ng mga taong nagmamahal at kumakalinga sa kanila, manalangin tayo. Panginoon ng araw ng Pangilin, basbasan mo kami. Panginoon Diyos, naway maging paanyaya sa amin ang bawat batas mo upang mahalin at paglingkuran ang aming kapwa. Hiniling namin sa pamamagitan ni Kristong aming Panginoon. Amen. O Diyos, awang di mabilang, tanggapin mo yaring aming alay. Gawin ito bilang tanda ng aming kalimutan.
Manalangin kayo mga kapatid upang ang ating paghahain ay kalugdan ng Diyos amang makapangyarihan. Tanggapin nawa ng Panginoon itong paghahain sa iyong mga kamay, sa kapurihan niya at karangalan, sa ating kapakinabangan at sa buong sambayanan niyang banal. Ama namin lumikha, ipagkalom mong marapat na ganapin ang banal na paghahain sa pagkatuwing ipinagdiriwang ang alaala ng anak mong nag-aalay. Ang pagliligtas niya sa tanan ay nangyayari upang aming pakinabangan sa pamamagitan niya kasama ng Espiritu Santo magpasawalang hanggan. Sumainyo ang Panginoon. At sumaiyo rin. Itaas sa Diyos ang iyong puso at diwa. Tinaas na namin sa Panginoon. Pasalamatan natin ang Panginoong ating Diyos. Marapat na siya ay pasalamatan. Ama namin makapangyarihan, tunay nga marapat na ikaw ay aming pasalamatan. Sa iyong paglingap at kagandang loob, ang tao'y nilikha mo't pinangasiwa sa sansinukob. Sa hangad mong siya'y iwas ng lubos, siya'y pinagdusa mo sa kanyang pagtalikod. Sa iyong pagiliw, iyong pinahintulot na makabalik siya sa pamamagitan ni Kristo Yesus. Kaya kaysa ng mga anghel na nagsisiawit ng papuri sa iyo, nang walang humpay sa kalangitan kami nagbubunyi sa iyong kadakilaan. Santo, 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 Panginoong Diyos ng mga hukbo, napupuno ang langit at lupa ng kadakilaan mo, o sana sa kaitaasan, pinagpalang na paririto sa ngalan ng Panginoon, o sana sa kaitaasan. Ama naming banal, ikaw ang bukal ng tanang kabanalan, kaya sa pamamagitan ng Espiritu, gawin mong banal ang mga kalob na ito upang para sa aming maging katawan at dugo ng aming Panginoong Jesucristo. Bago niya pinagtiis ang kusang loob na maging handog, hinawakan niya ang tinapay. Pinasalamatan kanya. Pinaghati-hati niya yon. Iniabot sa kanyang malagad at sinabi, tanggapin ninyong lahat ito't kanin. Ito ang aking katawan na ihahandog para sa inyo. Gayun din naman nang matapos ang hapunan, hinawakan niya ang kalis, muli kanyang pinasalamatan. Inubot niyang kalis sa kanyang malagad at sinabi, tanggapin ninyo lahat ito't inumin. Ito ang kalis ng aking dugo, nagbago at walang gantipan. Aking dugo ni bubuhos para sa inyo at para sa lahat sa kapagpapatawad ng mga kasalanan. Gawin ninyo sa pag-alala sa akin. Ipagbunyi natin ang misteryo ng pananampalataya. Si Kristo'y namatay, si Kristo'y nabuhay, si Kristo'y babalik sa wakas ng panahon. Ama, ginagawa namin ngayon ang pag-alala sa pagkamatay at muling pagkabuhay ng iyong anak. Kaya't inialin namin sa iyong tinapay na nagbibigay buhay at ang kalis na nagkakaloob ng kaligtasan. Kami nagpapasalamat dahil kami minarapat na tumayo sa harap mo para maglingkod sa iyo. Isinasamo namin kami magsasalo-salo sa katawan at dugo ni Kristo ay mabuklod sa pagkakaisa sa pamamagitan ng Espiritu Santo. Amalingapin mo yung simbahang laganap sa buong daigdig. Puspusin mo kami sa pag-ibig kaysa ni Francisco na aming Papa at ni Jose na aming Obispo at ng Tanang Kaparian. Alalahanin mo rin ang mga kapatid namin na himlay na may pag-asang sila'y muling mabubuhay. Gayun din ang lahat na mapumanaw.
Ipagdasal natin ang lahat ng mga yumao sa kapanahunan ng pandemya. Kaawaan mo sila at patuloyin sa iyong kaliwanagan. Kaawaan mo at pagitapating kami lahat na makasalo sa iyong buhay na walang wakas. Kaysa ng mahal na Birhing Maria na ina ng Diyos, Nuestra Señora de la Buena Hora, na kabiyak na puso niyang si San Jose, kaysa ng mga apostol, San Aloysius Gonzaga, San Sebastian, San Lazaro, San Roque, San Juan Bautista at ng lahat ng mga banal na namuhay dito sa daigdig ng kalugod-lugod sa iyo. May pagdiwang nawa namin ng pagpupuri sa ikararangal mo sa pamamagitan ng anak na aming Panginoong Heso Kristo. Sa pamamagitan ni Kristo kasama niya at sa Kanya, ang lahat ng parangal at papuri ay sa iyo. Diyos ang mga makapangyarihan kasama ng Espiritu Santo magpasawalang hanggan. Amen. Sa tagubili ng manakakagaling na utos sa turo ni Heso Kristo na Panginoon natin at Diyos, ipahayag natin ng lakas loob. Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo, mapasa amin ang kaharian mo, sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit. Bigyan mo kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw at patawarin mo kami sa aming mga sala para nang pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin. At huwag mo kaming ipahintulot sa tukso at iadya mo kami sa lahat ng masama. Hiniling namin kami iadya sa lahat ng masama, pagkalooban ng kapayapaan, araw-araw iligtas sa kasalanan at ilayo sa lahat ng kapahamakan. Samantalang aming pinananabikan ang dakilang araw ng pagpapahayag ng tagapagligtas namin si Jesucristo. Sapagkat iyo ang kaharian at ang kapangyarihan at ang kapurihan magpakailanman. Amen. Panginoon Jesucristo, sinabi mo sa iyo, Apostol, kapayapaan ay iniiwan ko sa inyo ang aking kapayapaan ay binibigay ko sa inyo. Tungyan mo ng aming pananampalataya at huwag ang aming mapagkakasala. At pagkalooban mo kami na kapayapaan at pagkakaisa ayon sa iyong kalooban kasama ng Espiritu Santo magpasawalang hanggan. Amen. Mga kapatid, mga kaibigan, sumunyan po ang kapayapaan ng ating Panginoon. At sumaiyo rin. Magbigayan po tayo ng kapayapaan sa isa't isa. Kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, maawa ka sa amin. Kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, maawa ka sa amin. Kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, ipagkaloob mo sa amin ang kapayapaan. Ito ang Kordero ng Diyos. Ito nag-aalis ng kasalanan ng sanlibutan, mapalad na mga inayayahan sa kanyang piging. Panginoon, hindi ako karapat-dapat na magpatuloy sa iyo, ngunit sa isang salita mo lamang ay gagaling na ako. Sa kaharian niya
araw ng bagong silang lugar ng ligaya. Kapiling si Maria, pati si San Jose, anghel na masasaya, apostol na doce. Buong Senyor purihin, aring nasa trono, kanyang nalay sambahin, Viva Nazareno. Manalangin tayo. Ama naming mapagmahal, padaluyin mo sa amin ang batis ng Espiritu ng iyong pag-ibig upang kaming pinapagsalo mo sa pagkaing iyong bigay para kami pagbuklurin ay magkaisa sa pananalig sa iyo sa pamamagitan ng Kristo kasama ng Espiritu Santo magpasawalang hanggan. Amen. Panalangin kay San Roque. O pinagpalang San Roque, pintakasin na may karamdaman. Dingapin mo mga aming mga kapatid na nasa banig ng karamdaman. Ang iyong pamamagitan ay sadyang makapangyarihan na ikay narito pa sa daigdig maraming gumaling dahil sa pagkatanda mo sa kanilang kamahal-mahalang krus. Ngayon kayo nululahati na dyan sa langit na nanalig kami ngayong pamamagitan ay lubhang magaling. Iyalin po sa Panginoon Diyos siya rin aming mahinaing at sa tulong po niya ay makamit ang kagalingan ng aming kaluluwa at katawan. Pakundangan sa mga hirap at sakit ng Panginoon sa Kristo at inyong mga panalangin. Amen. Senyor San Roque, panalangin mo po kami upang kami madya sa salot ng COVID-19 at sa mga karamdaman ng katawan at kaluluwa. Senyor San Roque, panalangin mo po kami upang kami madya sa salot ng COVID-19 at sa mga karamdaman ng katawan at kaluluwa. Senyor San Roque, panalangin mo po kami upang kami madya sa salot ng COVID-19 at sa mga karamdaman ng katawan at kaluluwa. Pagbabasbas sa mga deboto ng kanilang mga kahilingan at dasalan. Mahal na po ang Jesus Nazareno, iniyak mo sa pamamagitan ng krus ang walang maliw na pag-ibig ng Diyos sa sangkatauhan. Pakinggan mo kahilingan niyo ang kanilang nagsusumamo sa iyo. Makamtanawa nila inyong katugunan at tanggapin ang kasagutan na may utang na loob na tinatanaw. Basbasan din po niyo mga daladala nila mga imahin at dasalan sa pamamagitan ng bendisyon na ito. Naway maalala nila mga pangako sa binyang na ikaw ibig at paglilingkuran ko ng bilang Panginoon magpasawalang hanggan. Amen. Sumainyo ang Panginoon. At sumaiyo rin. At pagpalain kayo ng makapangyarihan Diyos, Ama, Anak at Espiritu Santo. Amen. Taglayin po niyo sa inyong pag-alis ang kapayapaan ni Kristo. Salamat sa Diyos. Jesus Nazareno, sinasamba ka namin, pinipinto ka namin, aral mo ang aming buhay at kaligtasan. Nuestro Padre Jesus Nazareno, iligtas mo kami sa kasalanan. Ang krus mong kinamatayan ay sagisag ng aming kaligtasan. Nuestro Padre Jesus Nazareno, dinarangal ka namin. Nuestro Padre Jesus Nazareno, nilulwalhati ka namin. Nuestro Padre Jesus Nazareno, dinarangal ka namin.
Nuestro Padre Jesus Nazareno, ninulwalhati ka namin.